Punta kami dito sa papaliguan namin. Yan. Tahimik at saka malamig ang tubig. Napakalamig ng tubig. Lagunoy, Camarines Sur. Punta kami sa paliguan. Lamig ng tubig. Lamig ang tubig rito, mineral. Maligo, sarap din maligo. Napakatahimik lugar. Bundok. Makakapag balik naman malas sa motor. Ha? Buri mayo kong daran din. Isang ilog pa lang yan, pero kala mo 7 ilog na yung niyakad namin.